Magandang araw sa inyo mga bossing. Sa araw na ito, magluto tayo ng Filipino-Korean porkribs. Tara! 2 tablespoons of canola oil. Then sweat the ginger. Next, the garlic. One minute or 2 minutes or two. And then you chop onion, garlic, and ginger. Ilagay natin yung 2 tablespoons of soybean. And then the plum sauce. Hoisin sauce. 3 tablespoons of hoisin sauce. Black vinegar. 1 tablespoon. And then 1 tablespoon of chili. This mild chilies only. With 1.5 cup water. Yan. So, nilagyan natin ng konting sugar. 1 teaspoon sugar. And then, pinipit na tanglad or lemongrass. So, habang hinintay natin maluto yung sauce, i-sear na natin yung ribs natin. So, konti-konti na huwag nyo i-overbatch kasi pag in-overbatch nyo, hindi siya mababrown, mag-steam lang siya. So, mga 8 ribs lang per luto. Importante yan. Kailangan ganyan lang. So, huwag siyang maluhaluin na ayayin muna siyang mag-brown. So, ayan, nag-continue steaming na yung ribs natin. So, season na siya ng salt and pepper. Siyempre, pwede mo siyang haluhaluin na. Lemon juice. So, half cup lang lemon juice. Half cup, kalahating lemon juice lang. And then water. Sabi na kayo gumamit ng pork stock or chicken stock kasi may buto naman yung mga ribs natin. So mag-produce siya ng sarili niyang stock. So water pwede na. So mga 2 cups para lumambot siya. And then takpan. Nag-incorporate na yun. So lalagyan natin yung ginawa nating sauce. So yan.
So sa ginawa natin sauce, nakapag-produce tayo ng 2 cups. Yan. And then tuloy nyo lang maiging kasi mag-coat lahat sa ribs yung sauce natin. Mag-coat din naman siya eventually kasi pakukuluan pa natin ng ilang minuto to. Habang hinihintay natin maluto yung ribs, papakita ko muna sa inyo yung mga ginamit kong ingredients, yung mga essential sauces para sa Korean ribs natin. Una sa lahat, Korean soy chili bean paste. So, garlic soybean chili mix, medyo salty. So, konting-konti lang dapat yung gamitin dito. Next, yung chili garlic. So, may pagka-crispy siya. So, depende sa scent na gagamitin niyo. Depende sa kung gusto niyo medyo maanghang, damihan niyo. Pero ang ginamit ko lang dito is 2 teaspoon lang para mild. So, next one is yung black vinegar. So, Chinese black vinegar, ang pinaka the best brand is yung kung makakuha kayo yung Chicharon black vinegar. Kung wala naman kayong black vinegar, pinaka malapit yung pwedeng or similar na pwede nyo gamitin dito is yung balsamic vinegar. Kung meron kayong balsamic vinegar, much better. Kung wala kayong both, malt vinegar or simpleng suka na lang. Pero damihan nyo ng konti kasi ito medyo may pagka matapang, yung medyo may pagka maanghit ba. Next one, yung hoisin sauce. Importante. Hoisin made of dark soy sauce. Sticky siya and sweet. Super sweet. Yung flavor niya pinagsamang star anise at saka 5 spice. Yun yung pinaka flavor nito. 5 spice and star anise. Dark sweet soy sauce, sweet soy sauce. So, sa mga ginamit natin. Seasalt. Kunti lang yan. Lemongrass. Isang piraso lang, mga kalahati lang. Spit-pitin niya para medyo lumabas yung flavor niya bago nyo lagay sa sauce. Of course, siyempre yung ginger. Konting-konting ginger lang, mga 1 knob lang. Minced siya lang kasama ng garlic. Meron pala akong isang nilagay na ingredients na wala dito kasi naubusan na ako, yung plum sauce. So kung wala kayong plum sauce, yung tulad dito, pwede nyo gamitin is yung mga jam. Pwede yung orange jam, pineapple jam, or yung pineapple juice. Ito kasi yung pineapple slice, yung may syrup to. Kung may makikita kayong pineapple juice, much better. Or sweet chili, pwede nyo gamitin din. So yun yung mga ginamit natin guys na ingredients. So tingnan natin yung niluto natin yan. So kumapit na yung yung sauce, nag-coat na siya sa ribs. So ang natin gagawin, so check nyo rin kung tender na. So far tender na lahat. So hindi natin kailangan fall off the bones. So mas maganda rin kasi yung medyo may texture tsaka medyo may crunch or may kagat pa tayong minunguya sa bibig natin habang kumakain ng ribs. Kasi pag fall off the bones, tender na tender nga naman siya. Pero mas masarap pa rin yung yung ribs na merong konting kagat. So ang natin gagawin, add nyo lang 2 or 1 tablespoon sesame oil. So extra flavor din to, tsaka pampabango ng ribs. Konting halo. Let's play. Yan. Tatlo ng 4 na buto lang sa isang plato. Para sa isang tao. So, 4 pieces of ribs.
para sa isang tao. The sauce on the top. More sauce on top. Yan na po yung ginawa nating Filipino-Korean pork ribs sa araw na to. Sana meron kayong natutunan. Sa mga gustong mag-comment o kung meron kayong comment, katanungan or suggestion para sa recipe na ginawa nating araw na to, so mag-comment lang po kayo sa comment below. Huwag nyo rin po sanang kalimutan mag-subscribe at i-hit nyo na rin po yung like at saka yung share. Pati na rin po yung notification bell button para update po kayo sa mga susunod nating pagluluto. So bago ko po tapusin ang vlog na to, gusto ko lang po sana sabihin sa inyo lahat na stay home o stay safe. Kasi meron po tayong sakit na kumakalat sa panahon na to. So mag-ingat po sana ang lahat. Tsaka bago ko po sana tapusin itong vlog na to, ilalagay ko po yung recipe sa baba ng video. So basahin nyo lang po para makuha nyo po yung buong detalye ng ginawa natin ngayong araw to, yung Korean Filipino pork ribs. So hanggang sa muli po sa ating pagluluto. Sana mag-ingat po ang lahat. Paalam po.